para sa ating editorial ngayon sa Balitang Central Luzon, lockdown sa Pampanga, kailan matatapos? Ito ang tanong ng marami. 16 na araw na lamang ang nalalabi mula ngayon hanggang April 30, ang huling araw ng kwarantina. Binanggit sa interview ngayong araw ng medical advisor ng National Task Force Against COVID-19 na si Dr. Tony Liachon na nakikita na niya ang unti-unting pagwawakas ng kwarantina. Ang humigit kumulang na 57 milyong mamamayan ng Luzon, kabilang ditong 3 milyong residente ng Pampanga, ay maaari nang bumalik sa kanilang mga trabaho at sa lansangan. Pero teka muna. Sinabi rin ni Dr. Liachon na ang pagtatapos ng kwarantina ay hindi magiging sabay-sabay. Mauuna ang mga bayan at syudad na nakapagpatayo ng mga kinakailangang infrastruktura at mga proseso upang humarap sa tuloy-tuloy na banta ng COVID-19. Kasabay pa rito ang ating kahandaan na harapin ang new normal sa pamamagitan ng physical distancing, paghuhugas ng kamay, at pagpapalakas ng ating resistensya. Ano raw ang sinasabing mga infrastruktura at mga prosesong rekisito para makaalpas sa ECQ? Ang una, sapat na bilang ng mga healthcare workers na kompleto sa mga kagamitan at PPEs. Ikalawa, sapat na bilang ng mga pasilidad kagaya ng mga ospital at mga lugar na pangkwarantina kung sakaling muling umakyat ang bilang ng mga pasyenteng magpopositibo sa COVID. Ikatlo, testing laboratory upang mabilis na matukoy sinong positibo sa COVID at agarang maihiwalay sila sa mga quarantine facility. Ikaapat, ang tuloy-tuloy na testing upang malaman kung sino ang maaring makabalik sa kanilang mga trabaho na walang panganib na makahawa ng iba. Kung sino at anong bayan ang makakagawa nito ang siyang mauunang makalalabas sa lockdown. Tumingin tayo sa ating paligid. Nauna na ang Valenzuela sa mass testing. Nakapartner ang Medical City. Sumunod ang Maynila at siyudad ng Pasig na merong mga katuwang na pampubliko at pribadong ospital at quarantine facilities. Pagmasdan ang transparency ng liderato ng Baguio City at epektibong proseso ng kanilang contact tracing. Sa mga aksyon ng mga lider ng mga syudad na ito, ating nababanaag ang pag-asa sa mga modelo ng pakikitungo sa krisis. We see the light at the end of the tunnel, so to speak. Pagmasdan natin ang ating mga bayan at lungsod dito sa Central Luzon, nakikitaan ba natin sila ng kasigasigan sa paggawa ng mga pamamaraan upang makalabas na tayo sa ating kwarantina? O tuloy lang ba ang dating gawi tulad ng pamamahagi ng relief at ayuda sa kanilang mga nasasakupan? Walang masama, pero tradisyonal, pangkaraniwan. Ang hindi pangkaraniwang krisis na ito na ating nararanasan ay nangangailangan po ng hindi pangkaraniwang pamumuno. Ang mauunang kumilos ang siyang unang makakaalpas sa krisis ng COVID-19. Sa inyong palagay, kasama ba ang bayan ninyo sa mauunang lalabas sa lockdown?